Kung nga pala po simulan itong video, shoutout ko lang po si Mildred Sanchez. Dati po siyang taga dito pero nasa Manila po siya ngayon. Mildred, hello guys, may tayong gagawin ngayon dahil may nararamdaman yung asawa ko. Akong maglalaba ngayon guys. Ang hirap para sa akin to. Magluluto pa ako. Ngayon gagawin ko lang ngayon ay magbababad muna. Habang nagbababad ako, magluluto ako mamaya. Luluto ako ng paksiw. Bababad ng lalabahan. Ito yung anak ko guys. Sabi niya tutulungan niya daw ako. Siya na guys sa bahay ko. Hindi naman kagandahan bahay ko. Pero bahay ito guys. Kaya mo anak ko din yan. Yung ano hindi yung ano. Yung powder. Siya na guys sa damit ko kasi mag-iiba na ako. Mag-iiba na ako. Maglalaba ako. Haba pa naman ang buko guys. Sa totoo lang guys, ako napapagkamal akong babae. Na guys, pag wala akong bigote, guys. Basta napapagkamal ka ng babae. Basa lang muna natin guys para guys, ngayon gagawin naman natin ay magluluto po tayo ng paksiw na mga laman loob. Maghihiwa po tayo ngayon ng luya, bawang, sibuyas. Ang laman loob po ay laman loob. Lutuin natin ngayon, magpapaksiw ako para may sabaw din siya guys. Habang nakababad yung lalabhan ko dun, magluluto na rin ang tuloy. Pagod guys. Kailangan guys, talagang ganun buhay. Lalagain ko to guys dito.
tumulo guys eh. Kailan dapat siyang pakuluin guys. Kaya napapansin niyo guys, lagi ako dito nag-vlog sa tindahan. Nandito kasi yung lutuan namin. Dito kasi yung ano, ito kasi dati nagluluto ako dito ng kikiam, siomai, lahat ng ano, street foods. Ano ko dito, hotdog. Kaya nandito yung lutuan namin. Lagyan na lang din natin siya guys ng luya. So lagay po na natin po ang sibuyas at bawang. Guys, tapos na yung niluluto nating paksiw. And kumain na tayo ngayon. So guys, yan guys, sarap yan guys. Talagang tulo ang sipon natin to guys. Lalagyan pa natin ng sili. Masarap talaga yan guys. Guys, maghahanda na ako ng makakain ko dito. So guys, ang favorite nating sili, dadagdagan ko pa ito guys, kahit mga dalawa okay na ako dito. Pero sige, guys, kain po tayo guys. Kain. Hang. Fish guys. Tamang-tama ito guys kasi nag-uulan-ulan dito eh. Ayun, mainit pa rin. Grabe. Kumain na muna ako guys kasi ano, maglalaban naman ako sunod. Kaya kailangan ng energy. Kaya kumain muna kami guys. Okay. Kakalimutan mo yung problema mo guys. Hahagana talaga siya kay guys kung kainin kasi ang init niya tapos malambot na yung malaman daob. Sarap.
Nga guys, tapos nang kumain. Bus. Sarap kumain guys. Pawis na pawis. Grabe guys. Grabe yung pawis. Nawala sa aking katawan. Ayan guys. Papahipahinga lang ako. Kasabak naman ako sa labahan. Marami rin yung nilabang ko. Ngayon naglalaba lang ako bedsheet tapos yung konting damit namin. Kasi mahirap nga matambakan. Habang di pa magaling kung paano ang asawa ko, ako na muna. See you guys. See you later. Papahinga lang ako. Tapos laban naman tayo. Much later. Laban lang guys. Klasin tayo guys. Video pati kung lalabang. Kahit hindi mo isa. Maglaba ka! Naglalaba, tigasin. Akong tigasaing, tigaluto, tigalaba. Guys, talagang paglalaba, hindi talaga biro. Kaya yung mga asawa na talagang naglalaba dito, maraming lalabay. Kaya kawawa din talaga. Kaya maganda na nararanasan rin ng mga lalaki na maglaba, sa bahay. Kasi, nasabihin, nasa bahay ka lang. Pagod guys ang trabaho sa bahay. Naranasan ko rin yun guys. Kaya alam ko yung trabaho sa bahay. Lalo na pag-aalaga ng bata. Napakahirap. May matcha siya guys. Nilagyan ko siya ng tanggal lang. Guys, mawala ko lang. Ngayon, magbabanlaw na lang ako mga guys. Grabe, haggard na lola mo. Para na akong lotion na bakla. Magbabanlaw na ako guys. Sige guys, bye bye na guys.